RAMC vlog. Ngayon ay manggugulo tayo. Yan guys, ngayon ay ito na yung final setup ko ng aking ng camera ko. Naayos ko na yung settings ko. Kaya ito na yung gagamitin kong settings. At ngayong araw na to ay mangangamote muna tayo guys. At ito na, meron ako mga konting clips na ipapakita sa inyo, mga pangangamote sa daan. Ayan, mga kinahiligan ng iba. Kahit mali na, tuloy pa. Diba guys? Kaya sana magustuhan nyo itong aking vlog na to. Ito yung aking second rides. Ayan, papuntang trabaho, galing sa trabaho. Ayan, panoorin nyo guys kung paano mga mote si RAMC vlog. Ayoko dito dumaan lang.